Thank you. Papakita ko ngayon or I will have to demonstrate on how to make Western Union splice short tie. Ang Western Union splice short tie ay ginagamit ito pang dugtong ng dalawang magkaibang linya. Halimbawa, ang isang linya ay ginamit mo pero hindi siya aabot sa portion ng lugar kung saan doon kayo mag-install, parang kapos, dudugtungan mo ng isa pang wirings. Yung napaka best na paraan ng pagdugtong ay ang tinatawag nating Western Union splice. Kung talagang napakahaba yung idudugtong yung linya, gagamitan mo ng Western Union long tie. Pero kung ano man lang, kung tinatawag diyan medyo hindi naman ganoon kalayo, okay na yung Western Union short tie. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng isang Western Union splice. So, kailangan natin ng dalawang solid wire na nabalatan na gamit ang ating wire stripper at ang ating dalawang long nose pliers. Okay. Ang gagawin lang natin, yung dalawang wiring na ito ay i-form natin like a letter L. Parang ganyan lang. Or number 7, o anong tawag niyo, basta ganito lang ang kanyang shape, ang pagka-bend niya. Then, do it like this one. At hawakan lang yung portion na i-bend mo at i-twist ng konti, dalawang beses. So, yun na siya. Ang dulo ng wire na ito, yun siya. Ang dulo naman ng wire na ito, dito rin sa bandang kanan. Ang gagawin natin ay, we have to hold it tight with our long nose. Okay. Ito na siya. So, ang gagawin natin, ang dulo ng wire na ito, na dito banda sa likod, i-bend natin siya para maitali sa wire na ito. Okay. I-bend natin siya parang ganito. Okay. Kung kaya ng inyong mga kamay, kakayanin mo. Kung hindi, kailangan natin ng isa pang long nose. Okay. Ganyan lang siya. Ganito ka-importante na meron kang dalawang long nose. O kaya pwede rin na isang long nose, isang combination plier. Okay. Babaligtarin natin para kasi right-handed ako eh. Okay. Ang dulo ng wire nito ay ang siya namang i-twist natin na maitali siya sa portion ng isang wire. Okay, as what I've said, kung kaya mong i-bend with your bare hands, do it. But if not, lalo na pagdating sa dulo, kakailanganin mo na ng isa pang long nose plier. Parang ganyan lang siya. Okay. Okay, tapos na tayo sa tinatawag nating Western Union short tie.
Stars DJ